Fresh. Thank you.
Nakasandal siya! Ganda na ako. Ganyan siya. Sabi ko, nilalamig ako dito kahapon. Sabi ko, malamig. Ano mo charger iPhone mo? Pang text lang. Ayun yan. Hindi iPhone mo? Hindi, ano, baka kasi... Oo. Yung lagi tayo may doktor. Okay lang sila. Kasi pag natapos na ako, tapos na ako. Tapos ang adobong sitaw. Minsan kasi ano yun eh, nalilate na ano, ointment. Naku, wala pa naman tayong pick ng summer na ano. Kaya... Sa Kyoto. Tapos sila naman. Naglibot ng mga ano. Kasi si Reto ay. Reto! Push! May kutsara, may kutsara. Kasi kadami namin pinidor eh. Ate, kanin to? Pareto? Sa'yo? Yung last time, minus time. Palaya. Itadakimasu. Kanin po! Uy, ito, magta-29 pala. 29 pa pa. Ay, parang dismayado. Nakita mo ito. Tingnan mo.
Walang hindi ko alam ang edad ko. Sereta lang nagpapaalala. Siya naman nakakalimutan. Where are you going, guys? Life with Ana. Life with Anna ba yung sayo? Life with Marga. Life with Anna. Go girls, 250. Period ka na. Exclamation. Ito, nagiri mo pa. Yes. Let's eat. Sarap. May tao eh. Ang ganda. River. Sukunay nga yung tubig. Mano ka malunod ako!
nanginginig na sa lamig. Thank you, ate. This is modern May chocolate.